Sa gitna ng tuloy-tuloy na pag-ulan, umabot sa 1,869 na AITA beneficiaries sa Mabalacat City ang nakatanggap ng food packs at tsinelas mula sa Pampanga Provincial Capital, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD at Mabalacat City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Layunin ng relief distribution na makatulong sa mga pamilyang AITA na apektado ang kabuhayan dahil sa masamang panahon. Dumalo sa aktibidad sina Mabalacat City Mayor Attorney Gerald Aquino, Vice Mayor June Castro, Pampanga 1st District Board Member Christian Halili at Board Member Cherry Manalo. Pinangunahan naman ni Josephine Tanglao ng CSWDO ang pagpapatupad ng programa. Nagpasalamat si Mayor Aquino kina Pampanga Governor Liliananay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda sa patuloy na suporta at agarang paghahatid ng tulong sa mga Mabalakenyan, lalo na sa mga AITA communities na kasalukuyang nahaharap sa hamon ng pag-ulan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga Balitang Tutuking Balen, Susuyo.